Magandang araw po sa inyo lahat. Isang araw naman ng talakayan. Tatalakay sa ating pagsisiyasat sa kabuluhang panukala ng ating pamalaan. Dito sa ating programang Toti Speaks, handog sa inyo ng Katipunan Channel, ng Katipunan Demokratik Pilipino, ika-13 ng araw ng Pebrero, isang araw bago araw ng puso, taon 2021, araw ng Sabado. Paksa po natin sa araw na ito ay patungkol po sa ekonomiya ng kuryente, ika-2 bahagi. No? Alam niyo po, noong nakaraang araw ay pinanood natin ang pahayag ng ating pamalaan ni spokesperson Carl Nograles. Pakinggan po natin muli para yung isang bahagi, kalating bahagi nitong pahayag ni Carl Gonzalez. Pero mabalikan natin yan bago natin ilagay sa programa nila. Ang susunod nating makikita dito, kung maalala ninyo, ay next slide please. Yung kanilang advisory patungkol nga dito sa walang disconnection sa mga lifeline customers. Yan po ay panawagan ng ating pamalaan na gusto nilang isulong itong lifeline customers na huwag silang i-disconnect. Ito yung mga mamamayan natin na sila mismo ang kumukonsumo ng kuryente na hindi humihigit sa 100 kilowatt hour kada buwan or 100 kilowatts per hour kada buwan. At yan po ay bilang pagtugon mga ating mamamayan patungkol dito sa mga nangangailangan ng kuryente. Pero siyempre, nung ating tinalakay at siniyasat, pinag-aralan ang nasilalim ng 100 kilowatt hour, siguro hindi na nalalayan na siguro isang bababang kuryenteng konsumo ng refrigerator at isang electric fan at siguro ilang mga ibang mga kuryente konsumo gaya ng ilaw. Ayon nga sa kanilang ulat, next slide please. Ayon nga sa kanilang ulat na 35% po or 32% ng consumer base ang tinatama nitong lifeliners at dahil nga dito 3% lang po ang porsyento ng bentahan ang apektado dito. So hindi ganoon matindi ang apekto sa distributor, samantalang malaki ang pakinabang nito sa mga konsumo ng kuryente na hindi humihigit sa 100 kilowatt hour. Alam po natin, next slide please, ng ating tagapag-serbisyo ng ating kuryente, ang Meralco, ay marami-rami silang ginagawa sila at mayroon din tinutulak ang ating pamalaan na magkaroon tayo ng paraan na para bumaba ang pagkukonsumo, makapagtipid sa pagkukonsumo ng kuryente gaya ng paggamit ng mga alternative energy katulad ng solar panel, wind tower, at ibang mga bahagi ng ating mga gagamitan sa bahay katulad ng matitipid na ilaw, mobilya, mga electric fan at inverter, ganun din mga refrigerator at ganun mga television. Panoorin po natin itong pahayag uli ni spokesperson Carl Nograles. The clean energy choice, and number 4, the green energy auction program. To support the energy families' quick restoration services, especially during calamities, and to continue lifeline discounts in the electricity bills, which range from 100% to 20% depending on the benchmarks set by ERC. And to direct the DBM to release the reimbursement due to the electric cooperatives through the National Electrification Administration for the quick restoration of activities to address previous calamities. Also to direct the DBCC to implement the Murang Kuryente Act, which is the universal charge for stranded contract costs and stranded debts to be paid and covered by the Malampaya Fund.
In the long term, the President also approved the DOE recommendation, number 1, to explore the capability of consumers to pay and to enhance the competitiveness of the supply sector. Number 2, to urge Congress to pass the extension of the benefits enjoyed by the lifeliners from 2021 to 2051. Minsan na po itong naamyendahan ng ating Kongreso. In-extend po yung benefits para sa lifeliners mula 2011 to 2021. Ngayon po, ang hinihingi ng ating Pangulo sa Kongreso ay muli i-extend po yung lifeliners benefits from 2021 to 2051. Meron po mga pending legislations ngayon na nasa House of Representatives at sa Senado. At alam naman po natin na itong benefits na to ay mag-expire in mid of 2021. Kaya kami po ay nakikiusap sa Kongreso na pabilisin na po ang pagpasa ng panukalang batas na ma-extend po ito from 2021 to 2051. And number 3, to maximize foreign assistance such as the Green Energy Fund and the Energy Transition Fund for Consumer Protection, the use of new technologies, and the development of indigenous and clean energy sources. Ay ng ating spokesperson dito sa Kuryente ni Pangulong Duterte. At gaya na sinabi po natin, sisiyatin po natin ang bawat pakay o bawat punto na ni-raise nga katulad nito. No? Please. Alam po natin na Merago po kung nagko-cover po ng mga 36 na syudad, 75 munisipyo. Sakop nito ay kulang-kulang ng mga 10,000 square kilometers, pero 3% na ng buong kalupaan ng ating bansa. Pero magamat gano'n lang kanilang coverage, may mga 55% po ng country's output ay sakop po ng Meralco. At alam po natin, next slide, na ang karamihan nito, ang kanilang kinikita ay kinukonsumo sa pagbibili ng kuryente. So dito natin sisiyasatin ito, saan ba nanggagaling itong malalaking na porsyento nito kuryente? Ano ba mga bahagi nito? Hindi naman sa pero hindi natin ang epekto nito sa pagkakonsumo. Ayon nga dito sa pahayag nga ni Carl Nograles, na ang objective at ang kautusan ng ating Pangulong Duterte alang-alang na suportahan ng mga pamilya na makarecover sa dinaan ng kalamidad nitong nakaraang taong 2020, buwan ng Nobyembre, at ipagpatuloy itong lifeline discount sa mga electric bills mula 100 hanggang 120%, depende sa benchmark na isaayos ng Energy Regulatory Commission. At para tugunin itong objective, minarapat ng ating Pangulong Duterte na inatasan na niya ang Department of Budget Management na magpakawala ng disbursement due sa mga electric cooperative through the National Electric Administration para ganun ay mai-address na ang mabilis na pagka-recover dito sa kanilang aktibidades, gaya ng mga tumbang mga poste at anong mga kuryente na tumba, dala nitong mga nakaraang kalamidad. At inantasan niya ang DBCC or the Development Budget Coordinating Council, itong Murang Kuryente Act na ginatawag nilang Universal Charge para pambayad sa mga stranded costs and stranded debts na ipapabayad o isakop ng Malampaya Fund. At sisiyasin natin na ito bang stranded cost na ito, stranded debts, bakit pa isasakupin pa ng Malampaya Fund? Samantala, pag sinabi mo itong stranded cost and stranded debts, ito po ay sa mga privatized na kuryente, no? Yung lalo-lalo na yung mga transmission at ganoon din sa mga distribution at ganoon din sa mga production, no? Kung meron talaga silang mga utang at naipit na lang, pagbibili nga nila ng mga asset
yan sa Power Sector Assets and Liabilities Manager or PSAM, eh, dapat mura na lang nila nakuha yun. Ewan ko ba bakit mataas ba ang pagkuha nila. Siguro nag-overprice ang mga nakaraan. Dapat siya sa atin to dahil hindi dapat natin sinasakop itong stranded cost and stranded debts kung merong talagang gulangan ang nangyari sa pagbili nitong assets. Samantalang alam natin na ilang mga taon na nakalipas na binili itong mga assets ngayon, eh kung itong mga assets ay makabago, eh ayos ang sama. Pero ito alam na natin matagal na nakatayo at tiyak na yan na-depreciate, iba't pa natin babayaran yan. Kaya nga, dagdag paningil pa yan, siyempre, meron ng rakot dyan, may nagtinda, tapisa, wala lang tayong ebidensya, pero kung yung COA ay mamarapat nila, pag-aralan nila itong PSAM or yung Power Sector Assets and Liabilities Management, tiyak, may madidiscover sila dyan, overpricing dyan sa mga stranded assets ng ating government resources ng panahon ni Pangulong Marcos na itinatag, no? Next slide, please. Ayon nga dito sa Department of Finance, nung taon pa ng 2013, nung na-iskandalo nga itong Malampaya Fund, meron daw, nawalan daw ng 137.3 billion. Pero ayon dito sa Bureau of Treasury, hindi pa, intact pa ngayon. Sa salukuyan, meron pa daw kadagdag dito ng mga 179 billion ang nailatag dito, yun, 179 billion pa ang sumantalang ng 2013, ayon dito sa ulan na ito ba. Basahin nyo lang po yun sa internet, nakuha natin yan. No? Ayun nga nito, dahil nga meron itinatag si Pangulong Marcos, itong Presidential Decree 1234 na mismong na-issue noong November 8, 1977 na parang magkaroon ng paraan na lahat itong mga pangailangan nating gastusin para magkaroon tayo ng parang buffer or cushion ay minarapat ni Pangulong Marcos na kumuha sa mga iba mga contribution. Makikita po natin yan mamaya. Pero ito pong itong Malampaya Fund po ay naitatag yan sa Presidential Decree 910 nung itinatag ang Energy Development Board. Next slide, please. Ayon dito sa Presidential Decree 910 ng series of 1977, sabi ng itatag ni Pangulong Marcos na ito ay talagang isang kabahalagang inisyatibo, no? Na kailangan para makaangat ang takbo at ang pagpo-focus sa pagbibigay ng pansin sa enerhiya ng exploration, exploitation at pag-develop to encourage the results in the recent oil explorations and of the world development affecting our continued industrial progress and well-being, and whereas it is essential to the interest of efficiency, economy, and effectiveness to integrate and coordinate through a single government entity the functions of various agencies pertaining to the exploration and development of indigenous extracted resources. Kaya itinatag niya creating the Energy Development Board. Yan po ay 1976. Kung maalala ninyo, kung kayo buhay na po ng taon na yun, noong 1973, nagkaroon tayo ng World Oil Crisis. Yan po ay nagkaroon ng cartel na inatatag nila yung OPEC o yung oil producing export countries na pinangunahan ni Shah of Iran, no? Si Reza Pahlavi. At pinagsama-sama niya lahat ng mga oil producers, kasama po dyan ang Saudi Arabia, ang Iran, Iraq, meron din po sa Venezuela at Kuwait. At sila, kumbaga, tinigil nila ang pag-distribute kasi nga sige nga ng gasolina nung langis ng araw na yun ay halos $1 or $9 na per barrel. Per barrel. Eh ngayon, bigla nilang tinigil nila, tinaas ng $14, dahan-dahan nila tinaas ng $20, pumalo na mahigit $100 yan, halos talaga na iskandalo nga tayo. Kaya nga, pinarapat ni Pangulong Marcos noong 1976, 3 taon makaraan, yung World Oil Crisis na yan, itong Energy Development Board. So meron na siyang pananaw na kailangan tayo magkaroon tayo ng pamaraan na ma-explore natin. Kaya na-discover natin meron pala tayong natural gas dyan po sa Malampaya. Kaya nga naitatag rin yung geothermal. Malala ninyo, dyan sa Kiwi, sa
sa Tiwi, tsaka sa iba pa mga lugar. At meron din tayong mga oil dyan sa baba sa may lugar ng Mindanao. Kung ano nangyari dito, yun natin matiyak kung lalo na napatalsik nga si Pangulong Marcos at isinulong si Pangulong Cory. Binuwag po niya yan. Yung Ministry of Energy, Department of Energy, binuwag po ng mga kabinete. Kasi gawa-gawa po ni Pangulong Marcos at sa kanila palusot, na sinasabi nila, yun daw ay mga pinagnanakaw na wala naman silang ebidensya. Ha? Eh tayo naman doon, plano na yun tayo bata pa lang, di pa tayo makapagpalag nung araw na yun. Pero sa nung noon, tiyak na alam na natin na merong kamalian doon sa mga ganong klaseng panukala. Kaya lang, nagbiro na nga itong mga alipores ni Cory Aquino, gaya nila Joker Arroyo, nila Rene Sagisag, at nila Nene Pimentel, at kung ano ng mga controversial na talaga pinagsampan nila, pati rin Bataan Nuclear Power Plant, nilagay nila, nasabi nila, malaki daw corruption. Samantala, kung pinagpatuloy nila yung nuclear power plant, siguro sa ngayon, isa na tayo sa pinakamurang kuryente dito sa rehiyon ng Southeast Asia. Nagtag pa nga dito, yung Republic Act 11, paghabol nga dito, sinasabi nilang murang kuryente. Na pinasa nila itong, ito pala yung pagtawid ata ito yung Republic Act 11371 na tinatag ng August 8. Ito pala yung murang kuryente na an act reducing electricity rates by allocating a portion of the net national government share from the Malampaya Natural Gas Project for the payment of stranded contract costs and stranded debts. Saan na pupunta rin po yung stranded costs and stranded? Hindi sa mga oligarko. At yung mga stranded costs, stranded debts, yan po yung pagbili nila ng mga asset nung ini-privatize yung mga iba-ibang bahagi ng ating kuryente. Kaya nga mula ng pinag-chop-chop nila at binibili nila, pinagbenta nila sa kasi nga, naghahanap ng paraan ng pamalano na magkaroon ng pondo at sa kanila, sa tingin nila, mga kabuti, kung i-privatize itong mga government assets. O yun, siyempre, so tingin ba, ang bentahan ba yan? Mura sa 5 ang bentahan niya? Siyempre, hindi. Papatungan nila yan. Bagamat depreciated na yan. At napasa ito, nung itong privatization noong 2004, noong 2004, from 1976 or 1980, fully depreciated na po yung mga asset na yun. So, dapat binili nila na mura. So, itong gobyernong mula kay FBR at kay Gloria Arroyo, wala na silang ginawa kundi magbenta-benta ng mga government assets para lang kumita. At syempre, pinatungan nila. So, naningil ngayon itong mga oligarko. Ngayon, sino ngayon ang nagbabayad dito mataas sa sale? Tayo mga mamimili, tayo mga nagbabayad ng buwis. Yan ang ating nahatnan. Kaya nga, sinabi nga dito, it is hereby declared that the policy of the state to protect public interest by ensuring the provision of reliable, secured, and affordable supply of electric power to the consumers. Mababa ba siguro sa atin ngayon? Hindi. Towards this end, the state shall implement the policies and programs to ensure transparent and reasonable prices of electricity consumers by minimizing the universal charges for stranded control costs and stranded debt. Kasi nga, yung stranded costs na pinapasa nila sa ating mamimili. Nung binili nga nila yan, di na natin tiyak kung talagang yan ba'y nabili ng tamang sa halaga na dapat bilhin o itaas ka lang. Gusto nga, nakapahiram natin itong isang whistleblower na si Jojo Bora. Sabi pa kanya, for example, ang isang poste, makikita mo mga konkretong poste sa semento. Ang dapat ang halaga na dyan, nasa 10 milyon, mataas na yon. Ang sinisingil itong mga lintik na mga oligarko, nilalagay nila yung presyo na sa 100 milyon ang kada posting konkreto. Biro mo naman yan. Kung sa totoo naman, yung haba yung laki ng poste ng konkreto, ano ba naman nun? Baka lang tsaka konkreto. Hindi naman siguro mapalo ng mga 3 milyon yun. O ipagpalagay natin, 5 milyon. Tama na siguro yung 10 milyon. No?
Para lang talagang sobra-sobra. Ilang mga poste nilagay na dyan. Tapos wala pa yung transmitter, wala pa yung mga carby. Transparent buo yan, hindi natin matiyak. No? At pinag-utang-utang nila, matataas ang presyo nila. Next slide, please. So, ayon nga dito, sinabi pa nga dito sa Murang Kuryente, pursuant to Section 7 of Republic Act 11371, na the state shall allocate a portion, yan, tatabi nga na nila, 1% to cover the stranded costs. Ito, tumututol dito ang Katipunan Demokratiko Pilipino. Ayaw namin ito mangyari. Pero wala naman tayong boses sa ating pamahalaan, pinapasa ito ng Kongreso at napirma ni Pangulong Duterte. Kung naintindihan niyang implikasyon nito. Next slide. Kaya nga, ang nakalagay nga dito, yung paggagamit nga ng Malampaya Fund, no? In the event, ito lang, ito, number 5.2, no? In the event that anticipated shortfalls are fully paid before the exhaustion of the Murang Kuryente Fund, in the event, na nabayaran ng todo, the remainder of the amount allocated and shall be utilized to finance energy resource development and exploitation programs pursuant to President Decree number 910. Sa kasalukuyan nga, marami nga tayo nalalaman na itong appointees, gawa-gawa sila ng mga panibagong proyekto para magtatag ng panibagong produksyon ng kuryente. Ngayon, alam ba natin kung magkano ginasa sila magtayo ng mga dam, hydropower, o di kaya itong mga, Ayala, itong solar energy, na sinasabi nila, matitiyak pa natin. Actually, between hydropower and solar energy or even wind power, walang binatbat yan sa nuclear. At yung sinasabi natin nuclear, hindi na kailangan yung uranium ang source mo, kundi thorium. Meron ng mga bagong na-discovering mga teknolohiya sa nuclear energy na hindi na kailangan gumamit ng uranium, bagamat marami rin ang makina. Pero ang thorium na mas marami na natutuklasan sa buong daigdig at mas mura pa. At yan pa iligtas at hindi siya pwedeng gawing nuclear arms. No? So hindi siya pwedeng gawing pangsabog. Ewan ko nga ba't itong ating pamahalaan, wala pa nung kay Korea sa kasalukuyan, hindi nila talagang pinag-aralan itong nuclear power plant nang malaman-laman nila. Kasi kung tutusin mo, ang nuclear power plant sa kasalukuyan, bagamat may nangyaring sakuna sa Fukushima at ganoon din sa Chernobyl or sa 3 Mile Island. Tatlong aksidenteng nangyari sa buong kasaysayan ng kuryente. Yung Fukushima, dinali yan ng tsunami. Itong Chernobyl, nag-overheat yung kanilang nuclear at mali nga yung kanilang, at saka yung Chernobyl yan, mga early 80s. Itong 3 Mile Island, late 70s or early 80s. So, itong dalawa, yung 3 Mile Island, early in the 1980s, saka yung Chernobyl, late in the 1980s, yan po yung talagang pagmamaling pagbabantay. Pero itong Fukushima, yan po yung dahil nga sa tsunami. Ngayon, dahil nga matutunan sa tsunami, hindi ba pwedeng magtayo na lang tayo matataas na bundukin? Katulad din sa Bataan Nuclear Power Plant, nasa bundok yan, walang tsunami na pwedeng umabot sa taas na yun. Kung di kaya, at saka bato pa kayo tinatayo yung Bataan Nuclear Power Plant, kung maalala ninyo, titingnan nyo pa. O di kaya, pwede naman sila maglagay ng mga nuclear sa gitna ng isa ng abutan ng tsunami, at hindi lang yun, pwede lang ilagay sa ilalim pa ng ng lupa. O, paano ba so talagang kung naman ng aksidente mayari, kulob na lang siya. At hindi lang gano'n, hindi naman natin kailangan maraming malalakas na mga nuclear, kundi tapos sapat na yung mga 100 o 300 megawatts. Yung sa Bataan po 600 megawatts. Una, nakasalang dyan to do 1,200 megawatts. Bigyan na ng 600 megawatts kasi nga, kailangan nilang pa-reinforce yung struktura gawa nung nangyari nga doon sa 3 Mile Island. Dagdag pa nga nito, ang the Murang Kuryente Fund shall cover the anticipated shortfalls for the years 2020 up to the end of the PSAM's corporate life. Kaya kailan ba itong power sector asset and liability management ang buhay niyan? Siguro, a normal corporate life ng isang kumpanya is 50 years. So siguro, mula rito tagyan ng mga 1989 or 1990, 50 years thereafter, mga hanggang 1940. So pag naubos na yung mga assets nila, na ibenta nila privatize, at wala na pag-aari ang gobyerno,
Sana tayo ngayon kaasa ng kuryente, hindi sa pribado, at kung anong singil ang gusto ng pribado sa atin, mababa pa bang kuryente? Hindi. Tayo lalong tataas. At kaya nga, yung tutulak ng foreign direct investment, pag-aralan nyo muna magkanong kuryente dito. Yan ang pinaka-ayon na ayon ng mga foreign investors. Isa mga rason kaya ayaw. Dahil masyado mataas ang singil ng kuryente sa atin. At hindi lang yan, hindi pa ayos ang bureaucracia natin, masyadong magulo ang red tape. Kaya kayo nagtutulak ng foreign direct investment, akala nyo gano'ng kadali lang. Pag-aralan nyo rin yung ibang implikasyon. Ayon dito sa batas na to, the universal charges for stranded contract costs and stranded debts currently being collected as approved by the Energy Regulatory Commission shall continue to be collected and remitted to PISAM until the amounts approved for recovery pursuant to the Energy Regulatory Commission's decision have been fully remitted and recovered unless it is determined by the Department of Finance and the Department of Energy that there is sufficient privatization proceeds generated by PISAM and or murang kuryente. Ano ba itong mga privatization? Benta lang ito. Wala tayong kinikita niya sa privatization. Minsanan lang yan. So ano sinasabi nila? Meron pa tayong kikitain na proceeds ng para privatization. Sira ulo itong mga gagawin to. To cover the unsolicited amounts of stranded contract costs and stranded debts identified in the ERC's decision in order to terminate the collection of the current universal charges. Walang kasi. Ang ibig ko sabihin yan, habang buhay na tayo, magiging alipin sa mga oligarko. Pag hindi natin ito ibalik nga sa ating kamay ng ating pamahalaan, ganun maging patas ang singil. Okay. Ayon nga dito sa pinahayag nga ni Secretary Carl Nograles na inaprubahan na ni Pangulong Duterte ang mga rekomendasyon ng Department of Energy for long term. Ang una dito is to explore the critical capability to pay by the consumers. To pay by the consumers. Tayo magbabayad. Explore the critical paid by the consumers and enhance the competitiveness of the supply sector. Ang ibig sabihin niyan, sila lang ang kikita, yung supplier. Tayo ang namimili, tayo nasasakal sa mahal na singil, bayad tayo ng bayad. Anong competitiveness mangyayari dyan? Ang competitiveness, ang mababang presyo at mabisang at maasahan ang kuryente. Magagawa ba natin yan? Hindi. Kailangan pa rin ang ating pamahalaan pa rin ay magtaguyod sa sarili nating production. Dapat hindi nga ipigil natin ang ating pamahalaan magtaguyod. Kaya nga, mananawagan nga tayo sa ating mamamayan na isulong na itong Artikulo 12, ika-17 hanggang ika-19 na seksyon na naisakupin ng ating pamahalaan ng Estado itong public utilities mula sa kuryente, sa tubig, sa telekomunikasyon. Pasama mo na rin dyan yung mga transportasyon at yung mga toll roads. Ito pa, dagdag pala, to urge Congress to pass the extension of the benefits enjoyed by the lifeliners from 2021 to 2021. Pag-aralan niya, kung ikaw ay lifeliner at kumukonsumo ka ng 100 kilowatt-hour kada buwan, makakaahon ka ba sa kalagayan mo yan? Kung nari nag-isip-isip ka na magtayo ng negosyo, magmamananahe, o di kaya na magluto, unless wala kang gagamit ka ng gasol, okay lang yun, no? O di kaya gawa ka ng ibang klaseng produkto na gamit mo kuryente. Pero dahil nga hindi ka na nga pwede nga makaano, wala ka na sa lifeline, kasama ka na doon sa mga mamamayan na talagang productive na, ikaw rin magbabayad. Pero kakayanin nyo ba kung matatas ang singil? Kaya nga marami sa ating mga tahanan dito, siguro sa mga kapitbahay nyo na sumabay, may mga nagtatag ng jumper. Yung jumper po na yan, ginagamit nila para talaga ang singil na ng kuryente nila, kahit anong daming konsumo nila ay mababa pa rin. Samantala, yung nagtatapon na yung mga kuryente hindi na kukolekta ng Meralco, sino nagbabayad yun? Tayo. Dagdag pa rin doon sa rekomendasyon ng Department of Energy is to maximize foreign assistance such as Green Energy Fund and Energy Transition Fund for Consumer Protection. Ano ba ibig sabihin ng Energy Transition Fund for the Consumer Protection? Hindi natin mandakil. Ibig sabihin ba yan, ano po protekta mo sa consumer? Paano naman yan? Magkaroon tayong sariling paraan na ang consumer hindi naaasa sa mga supply ng kuryente katulad ng sarili mong generator set o di kaya meron ka ng sarili mong solar panel sa bubong mo. Tama na ba yun? O kaya na ba yun? Hindi. Meron ka pa rin pangangailangan rin ng ibang dagdag kuryente para sa aircon, television, sa refrigerator.
Tsaka sa mga plancha, malalakas mga konsumo ng kuryente, hindi kakayanin po ng solar panel yan. Pero tingnan po natin sa darating na taon, dahil baka mayroong makabagong teknolohiya na pwede natin mapaglabangan. Or, katulad ng mga appliances na hindi talaga malakas magkonsumo ng kuryente. Yan ang mga development of indigenous and clean energy sources. Hindi lang sources, pati rin yung utility, gumagamit po ng kuryente, energy uses, gaya ng mga aircon, refrigerator. Meron isang Pilipina, engineer, na nakapaggawa siya ng paraan para makapag-produce ng aircon na ang konsumo ay talagang mababa lang. Ayon dito sa act na to ng 11371, an act extending the implementation of the lifeline rate amending for the purpose of Section 73 of Republic Act 9136 o yung Electric Power Industry Reform Act na pinirmahan ni Pangulong Gloria Arroyo, pero ang nag-draft ito si Pangulong FPR. Ayon nga dito sa Section 73, yung lifeline daw, a socialized pricing mechanism called a lifeline rate for the marginalized end of users shall be set by the ERC, which shall be exempted from the cross-subsidy, exempted yan, from the cross-subsidy phased out under this act or a period of 20 years unless otherwise extended by law. Ibig sabihin yan, dapat nga matatapos siya sa taon 2021 kasi nga napasa nga yung EPIRA law 2001. So sa loob ng ilang buwan matatapos na itong lifeline. So dapat yan sila kasama na sila sa singil. Kailangan socialized pricing Yan ang sinasabi nito. Okay. Basahin po natin yung original. Ito nga nakalagay nga dito. Yung nakalagay sa una, yung mandated yung sa Section 73. Ito sa Section 72, meron sila ditong mandated rate reduction upon the effectivity of the act. As a residential end user shall be granted a rate reduction from the NPC or National Power Corporation rates of 30 centavos per kilowatt hour. So, nararamdaman po natin yung bawas na yan. So ngayon, sige nga, nasa 12 pesos kada kilowatt hour. Mababa na ngayon 7 piso kada kilowatt hour. Ito, 30 centimos lang ang bawas. Such reduction shall be reflected as separate item in the consumer billing statement. Pag-aral, tinan nyo po, kung meron kayo ng titipid na ganyan, na sakop itong EPIRA law. Pero itong lifeline, ang nakalagay dito, 10 years. So mula noong 2001, dapat tapos siya ng 2011. Pero in-update nga yung Republic Act 11371 at ginawa sa hanggang 2021. Ngayon, ang cross-subsidies, Section 74, with cross-subsidies within a grid, between the grids and or classes of customers shall be phased out in a period not exceeding 3 years from the establishment of the ERC of the universal charge, which shall be collected from all electricity end users. No? Such level of cross-subsidy shall be made transparent and identified separately in the billing statements provided to the end users by the suppliers or by the Department of Energy as the case may be. So sinasabi nga dito, dapat ma-phase out na yung cross-subsidy kailan? By 3 years from 2001? Or, ibig sabihin dyan magsisimula ang cross-subsidy. Pero sinabi, phased out ngayon nga, hanggang ngayon, nagbabayad pa rin tayo ng mga cross-subsidy So bakit? Ewan ko lang ito ba'y talagang lantaran na talagang basahin nyo mabuti ito, no? At intindihin nyo yung inyong bill. Tingnan nyo yung Meralco bill nyo kung meron po yung mga cross-subsidy pa. Ito, 2001 pa ito. Dapat sa loob ng 3 taon. O pagtapos sa 2004, wala na dapat tayo cross-subsidy. Hanggang ngayon, mataas pa rin ang singil ng kuryente. At mula pa noon hanggang sa ngayon, sinisigil pa rin tayo ng cross-subsidy. Dapat binawas na yan, bawasan na yan. Dapat hindi nga tayo putulan ngayon Ibig sabihin, ang Meralco pa may utang sa mga mamimili. Kagaguhan nga talaga ito. Noong panahon ni Pangulong Marcos, saan pa siya kumuha ng pondo? Ito, basahin po natin ito. Nagtatag siya ng Presidential Decree 1234, instituting a procedure for the management of special and fiduciary funds earmarked or administered by the departments, bureaus, offices, and agencies of the national government, including government-owned and controlled corporation.
So, noon pa lang, si Pangulong Marcos, nakita na niya na kailangan talagang magkaroon tayo ng pondo para magkaroon tayo ng pang-cushion, pang-buffer na hindi mabigat. Sa ngayon, samantala nga, tumataas ang sigilang gasolina, tataas ang sigilang kuryente, tatamaan ka ng bagyo, mawawala, masisira ang mga taniman at ang mga ano mangyari niyan? Wasak ang mga kasada, bagsak ang mga electric poles. Bibili sila ng panibago ng itong mga electric co-op. Bibili ito yung mga sino kabayan. Tayo mga mamimili pa rin. Gipit na gipit tayo. Ilang milyon po tayo. 100 milyon po tayo. Tayo nasasakal. Samantala, ilang libo lang itong mga oligarko. Siguro wala pa sila isang libo eh. Kasama mo na yung pamilya nila, 2,000, 3,000, kasama yung mga anak-anakan na nila at yung mga apo nila. Ganon-ganon rin sila kadami. Samantala, tayong naghihirap sa manasigil ng kuryente. Hindi ba nakakapag-init ang ulo yan? Samantala nga, ito pa nga, si Pangulong Marcos, noon pa man, naitatag na niya ito para sa kapakanan ng mamamayan. Talagang hindi niya sinolo. Kaya nga yung paninira nga ng mga aktivista laban kaya. Kasama na ako dyan, Ngayon ko na ito natuklasan. Aminin ko, ngayon ko na ito natuklasan. Na nung pa lang, ang pananaw pa lang ni Pangulong Marcos, lahat ng kanyang panukala ay talaga nakakabuti para sa kapakanan ng mamamayan. Kaya hindi natin naroon. Maalala nyo, ang kampanya nga ni ni kandidatong Cory Aquino, sabi doon niya, anong araw daw, bago daw siya umalis, ang presyo ng galunggong ay 8 piso. 8 piso kada kilo at pumalo daw ng 20 piso. So kala niya, nakakabuti daw siya sa halal. Mula nung nahalal siya, at hindi naman nahalal, mula na nailagay siya, naluklok siya bilang Pangulo, hindi siya nahalal, naluklok siya dahil sa kudeta. Hanggang sa kasalukuyan, ang presyo po ng galunggong, sa ayaw mo sa gusto mo, 280 piso kada kilo, punyeta. 280 pesos kada kilo ngayon ang galunggong. From 1986 to 2021, yan ang kanyang battle cry, ang galunggong, 8 piso. Yan ang hirap sa atin eh. Pipili tayo ng mamuno sa ating pamalaan. Ano ba ang alam nito mga senderong ito? Kundi kumita lang. Yan ang kanilang hilig. Ito pa dagdag nito sa Presidential Decree 1234. Sources of funds. Ito pinagkukuha nila. Next slide. Mula sa Philippine Coconut Authority Development Fund. Mula sa Philippine Port Authority Percentage Protection Fund. Mula sa Philippine Sugar Commission Fees, mula dito sa Tobacco Industry Promotion and Market Stabilization Fund, sa ilalim po ng Philippine Tobacco Administration, mula po sa Philippine Tourism Authorities, mula po sa Tobacco Fund, sa ilalim po ng Philippine Virginia Tobacco Administration, mula po sa Department of Energy and affiliated agencies and corporations, mula po sa Department of Local Government and Community Development and affiliated agencies, yung the Cooperatives Development Loan Fund, and other offices and agencies of the national government-owned and controlled corporations. Yan ang pinukuha ng pondo. Meron tayong PAGCOR. Okay? Philippine Amusement and Gaming Corporation. Noong araw pa rin ni Marcos sa tabo dyan, Gaming and Amusement Board, pinasara po ni Cory at ni Cardinal Sin. Pero nakita nila malaki kinikita, binuksan at ginawa nilang Philippine Amusement and Gaming. Pang-aliwan. Pero ngayon, naglantaran na po ang kasino. Nung paano ni Pangulong Marcos, ilan lang ang kasino. At sinabi na nila, yun yung nakakasama. Ito naman panahon ni Cory at ni Cardinal Sin, nakita nila na maganda pala kinikita nitong kasino. O hanggang sa kasalukuyan ba? Ano nangyari sa ating bansa? Sa kasino na po tayo kukubra. Ngayon, bakit hindi doon ko nilang pondo? Saan ba nilalagay yung kinikita ng PAGCOR? Social fund. Ba't hindi nila kunin ang kinikita ng PAGCOR sa gasolina at sa kuryente nang hindi tumaas ang presyo natin? Meron ba tayo sagot dyan? Ba't nila kunin sa Malampaya Fund samantalang ang Malampaya Fund, kaya nga tinatag yan, para mag-explore at mag-develop. Kaya nga development fund po yan sa hanay ng enerhiya. Hindi para kukupin ng mga oligarko. Next slide. Ngayon, ito na nababasa natin na talagang matindi, na-publish, looming debt pressures. Magkakaroon na daw ng overheating sa Amerika at magkakaroon ng stagflation dito sa Pilipinas. Ito, bago lang ito, naisulat lang ito noong 11 ng Pebrero, itong taon 2021, itong araw ng Huwebes lang ito. Ayon dito sa resulat nito,
si Diwa Gunigundo, na sabi niya, the current U.S. Treasury Secretary Janet Yellen and the past U.S. Treasury Secretary Lawrence Summers are dragging out the enormous size of the fiscal stimulus at $1.9 trillion. The package proposed by the U.S. President Joe Biden, which is 3 times the estimated negative output gap of 665 billion as of the last quarter of 2020. Sa Amerika, nangyayari na to. The U.S. Treasury intends to stimulate the economy by the higher public spending. Hindi tayo nalalayo dyan. This is the Biden's countervailing force to weaken the private, to force to cover the weak private consumption and investment. Unahin nyo dito sa graph na to. Ang yung pula, additional spending and foregone conclusion, yung pula na yan. Yung medyo kulay maputi or mahina is the equity loan guarantee. Kung napupunin nyo, sobra-sobra na ang taas ng Pilipinas. Pag yan po, at hindi lang ang Pilipinas, halos lahat ng bansa, pero lang ang Turkey. Pag sinabi mo meron kang equity, ibig sabihin yan, yung pinapanggagastos mo, meron ka pang katapat niya sa uutangan mo. Samantala, yung yung gumagastos na wala naman sila pang panapat do sa utang, ang mayari niyan, i-devalue mo yung currency mo. Ibabagsak mo yung halaga ng piso. Yan pag hindi natin maayos siya. Kung hindi, tataas pa ang ating mga buwis. Yan ang epekto nito. Ayan po, nagkuha po yan yung graph yan sa article na yun. Next. Dagdag pa sa artikulo nito, sabi nga in answer to this warning, kasi nga sabi nga ni Summers, referring to the conventional monetary policy tools, jacking up the interest rates and reducing domestic liquidity through tight open market operations. Yan ang paraan nila. This combination could moderate the price movements but it could depress business activity. Yan ang delikado pag nagtaas ka ng mga interest. A prolonged drop in the output given away to another recession. So, ang kinakatakot nila magkakaroon sila ng recession. Ang sagot naman ni Yellen dito sa warning kay Summers, as a Treasury Secretary, I have to worry about all the risks to the economy, and the most important risk is we leave the workers and the communities scarred by the pandemic and the economic toll that it's taken. Walang pinakinabisan sa atin yan, ano? That we do not do enough to address the pandemic and the public health issues. That we do not get our kids back to work. Okay? Sinabi niya dito, sabi nga niya, we have no doubt our very own economic manager. Sabi ni Diwa, no? Now, talaga sa tingin niya, wala naman siyang duda dito kay Finance Secretary Sonny Dominguez na talaga pinag-aabalahan na niya paano niya tutugunin ang ekonomiya. Pero sa totoo lang, hindi kami believe kay Secretary Sonny Dominguez. Hindi naman ekonomista yan eh. Ano bang alam yan? Kung hindi kumita lang yan, bankero yan eh. Pero ang dagdag nga dito ni Yellen, she is very emphatic that that their government should ensure that workers and the communities are brought back to the active economic groove. To spend on the health measures, vaccine, and the whole public health system to stop the virus from further infecting and killing the people. Actually, yun nga nakakapatay eh. And 3, to enable the safe return of students to school. It's a whole system approach that does not equate the economy with public health, and in the process avoids an either-or decision. Competent and compassionate pandemic mitigation will surely allow the revival of the domestic economy. Hindi naman lahat tama ito eh. Kasi nga, alam mo, dito sa atin, hindi na dapat tayo gumaga sa bakuna eh. Bakit? Ayon na nga sa report ng Department of Health, wala pa 10,000 na mamatay sa COVID-19. O siguro pumaro na 10,000. Sa loob ng 10 buwan o 11 buwan. Halos kasing dami na nga ng namatayan sa Yolanda. Pero Yolanda, wala pang 1 buwan, nakapatay na siya ng 10,000. Ito, halos 1 taon na makakaraan bago tayo pumalo sa 10,000. Samantala, 470,000 or 100, siguro 500,000 na ating mamayan ang na-test positive. Pero bagamat ganyan kataas yan, mga 470,000 ang naka-recover or 93%, 94%.
Pero karamihan dyan, kung titirwisin sa inyo yung mga namatayan, alin dyan ang namatay na nasa tanggapan ng mga pagamutan, na nagbibigay sila ng mga tulong na galing nga sa protocol ng WHO. At ilan doon sa mga nakarecover ang hindi galing sa ospital. Tiyak, marami doon nauwi na sa bahay kasi hindi nga nila cannot afford nga magbayad ng milong-milong pisong halaga ng pag-aalaga nga sa ospital eh. Alam mo, parang hindi ka pa nakasigurado na makakaligtas ka eh. Kaya nga marami sa ating mga mamaya na punta sa ospital, hindi na nakalabas, patay. Next slide. Maliban din dyan sa matinding pressure, ito pa, may corruption pa rin sa ating pamahalaan. Hindi pa natutugunan yan. Itong si Sandigan Bayan, ngayon lang, itong ika-5 ng Pebrero, ay hinatulan na si Napoles ng 3 counts ng malversation of funds sa halaga ng 28.8 million lamang ng PIDA. Kasama itong dating Congressman Jauralio ng Cagayan de Oro. 28.8 million lang. Ito na. Sa tagal itong kaso na to, hanggang din lang nila na kanilang nakasuhan. Sabi nila, they were all sentenced to a prison term ranging from 6 to 10 years each of their graft cases and imprisonment each for each count of malversation ranging from 12 years and 1 day to 18 years or 8 years, 8 months and 1 day. Yan po ang hatol na binigay dito kay Napoles at kay Jauralio. Pero si Napoles, marami po siyang kaso eh. Next slide. The Sandigan said that the flag should have raised before. Ang pinanggalingan itong kaso to, dahil nga dito kay Jauralio, meron siyang Countrywide Agri and Rural Economic Development Foundation, CARED. Yun ang partner nitong PIDAP niya na mahalagang 28.8 million. Pero napatunayan nila na dahil nga dito, nakita na-trace na nga nila na meron silang paraan na hindi sila kwalipikado at hindi accredited itong mga NGO. Okay, next slide. Kung maalala nyo, nung nakaraang taon, mga 2 taon na, si Bong Revilla ay hindi nga hinatulan at siya pinalaya at na-acquit nga siya eh. Next slide. At sabi nga niya, for the failure of the prosecution to establish beyond reasonable doubt that the accused Ramon Revilla received directly or indirectly the rebates, commission, and kickbacks from the PIDAP. Yung failure, hindi napatunayan na si Bong Revilla mismo natanggap, diretso or hindi diretso, nitong kickback sa PIDAP. Yun ang sinabi ng hatol. Kasi hindi siya hinatulan ng plunder. Yun ang ayon sa korte. Next slide. Kaya nga, pero yung kanyang co-accused, yung staff ni Revilla, si Richard Cambe, ang nahatulan ng guilty. Sila mismo dalawa, si Napoles at itong si Cambe, ay binigyan ng sentensya ng 40 taon sa kulungan. Eh, sabi nga nung mga nag-dissent paano nangyari yan? Napoles and Revilla staff cannot plunder alone. Hindi lang itong dalawang yung staff nila. Ibig sabihin niya, si Cambe, mas matalino pa kay Revilla para kumupkup ng malaki-laking salapi. Hindi natin midak, pero ganoon ang sinasabi itong mga dissenting justices. Kaya nakangiti nga ng malaki ito. Si Bong Revilla na yan. Nakaligtas ka yung mama eh. Next slide. The court ordered the accused to return 124.5 million to the government. Revilla's lawyers said Revilla is excluded from the order because only Napoles and Cambe have civil liability. Sabi niya, hindi naman silang natulan eh. O di nakalusot tuloy yung 124 million ni Revilla ha. Ayon nga sa pursuant to the Article 100 of the Revised Penal Code, accused are held solidarily and jointly liable to return to the National Treasury the amount of 224.5 billion. Pero hindi nga eh. Samantalang yung si Jauralio, kailangan niyang nahuli siya at meron siyang binayaran na 28.8. Ito hindi nakalusot eh. Finally, in an unpopular decision, kasi nga, balik mo rin sa slide, the anti-graft court's first division was forced to create a special division of the 5 justices in the cases after its 3 regular members reached in an impasse. So,
Associate Justice Geraldine Econg, Edgardo Cardona, Georgina Dumpit Hilargo voted to acquit Revilla, while Justice Efren de la Cruz and Maria Teresa Gomez Estuesta ruled to convict him. So 3-2 ang score, no? Right. Ayon dito kay Eko, it is an unpopular decision. I would have loved to be a heroine that I convicted him. But at the end of the day, we are bound by evidence, she said in a statement released after the verdict was handed down. Kung si Eko, gusto nga rin niyang ipakulong itong si Revilla. Talagang ano yan eh, magandang kaso yan eh. Eh, ang problema, kulang sa ebidensya. Magaling nga eh, natago nga. Kaya nga ang napagbinta nga si Cambe. Ganyan ang ating sistema dito. Bagamat alam na nga sabi ng mga dissenting, pwede ba yun yung staff tsaka yung nagbayad sila nakakaalam lang nito, 124.5 million yan. Finally, next slide. Magkakaroon daw ng summit. Ito, tawayan na po natin ito. Department of Agriculture sa ika-7 at 8 ng Abril. Patungkol saan? Sa taas ng presyo ng palengke. Hanggang ngayon, di ba tumababa presyo ng palengke? Yung presyo ng baboy at manok at hindi presyo ng gulay. Jesus Mario Joseph. Ewan nga ba talaga itong bansa natin kung paano talaga yan. Dito muna natin tatapos itong talakay na ito at sana po ay nakapagdagdag naman kami ng konti kaisipan at makikita nyo yung mga epekto ng mga panukala ng mga bulahan. At basahin po natin yung mga bumabati din sa ating programa mula po kay Marisa Buyar na manonood mula sa Hong Kong. Ganoon din po kay Danilo Garcia from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat sa iyo, Danilo. At kay Maria Concepcion, sa Canada po. Mula sa Canada, nanonood si Maria Concepcion Mupas Colyado. Magandang gabi, magandang umaga po sa iyo, Maria, no? Concepcion or Connie. From Roy Boy, Pariables, good afternoon, Katipunan. Wala nang iniwan na sa ere si President Duterte. Ang mga konsumer sa Kuryente, tahimik na naglalaban sa mga oligarko, watching you from Subic. Thank you, Rod Boyd. From Stormy Sisawi, Sir Toti, hanggang sa oras na ito, nananatiling bulag at bingi ang ating pamahalaan. Ewan ko lang nga kung ganun pa rin sila matapos sa February 19. Abangan po natin mamaya ang protocol niya sa February 19 na rally sa Menjola. Magaling lang sa propaganda pamahalaan, pero sa totoo, wala pa nagawang policy para sa kapakarinong tao. Puro policy pabor sa mga oligarko. Ngayon, naintindihan mo na. From Mads Kiribin, magandang araw po, Sir Toti. Iba talaga ang talino at galing ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Oo nga eh. Siya ang Pangulo talagang subok sa krisis. Sana po ay magkaroon tayo ng Pangulo ng mula sa Marcos. Alam mo, Mads, itong si Marcos, ang kanyang degree is sundalo at lawyer. Hindi siya ekonomista. Pero yung kanyang mga panukala, pang-ekonomiya, maganda, matibay. From Ronald Villaflores, watching from Caloocan, Sir Toti, mabuhay po ang KDP. Thank you, Ronald. From Cesar Soberano, mabuhay pa, Toti. Ipagpatuloy laban sa kahirapan at exploitation ng mga Pilipino at umadapuhan ng oligarko ng New World Order. Maraming salamat from si Freddy Orendina, sinasabing present po siya, si Adrian Flores. Tama po kayo, Toti, alisin na po yung privatized na kuryente, tubig, public at sa transportation. From Lulu Azurin, mabuhay po ang show ninyo. Thank you, Lulu. From Melchor Emino, wala na po itong nasukob na Diablo ang gobyerno. Hantay na lang natin ang pagbabalik ng Panginoong Jesucristo. Maraming salamat, Melchor. From Noel Yuichi, puro na lang buntong hininga here. O nga talaga nakapanghinayang. Pero kailangan ituloy pa rin natin laban. Makikibaka kayo from Melchor Emino, ang kita ng Meralco na pupunta sa mga korap na oligarko at ng mga politiko. Totoo yan. From Joey Katakutan, Toti, there's a new offshore wind turbine. Can power a home for a day in just 7 seconds. Maganda nga yan. New offshore wind turbine. I-google search kayo. Maraming salamat, Joey, for the tip. No? Let me check on that. Kasi ilalagay mo lang yan sa mo. Mabilis siguro magaan na yung kanyang materials kaya mabilis umikot. From PLS 190, from P1's P1's 19-1, joint 17. Gutom, Jolin, siguro, Pisoy, Jolin. Gutom ang napala natin sa maling desisyon. Decision oops, tama. From Steve U, mahirapan ng Pilipinas. Umunlad kasi tapos public utility natin, hawak ng oligarko as private.
na pinibigay na ibinenta ni Cory, Kong Aquino at Tawaco Ramos. Yan ang traidor sa bansa natin. From Dino Bino, yung kilala ko, nagka-COVID family. Ngayon, milyon sa utang nila sa hospital. Wow, yun na nga eh. Kung nag-hospital ka, milyon. From Joey Katipunan, there's a new design of wind turbine that's able to store this electricity. Right, I read you kanina. And from Carding Domingo, good evening Toti. From Stormy again, Stormy sabi, go tayo lahat sa February 19. From Marites Ansa, mabuhay ko kayo sir, laban lang po tayo sir. From Arnold Olachica, wala na tayong asa sa gobyerno. Magkaisa na tayo, sama-sama ipakita sa kanila ang bangis ng mga Pilipino. Putang ina ang mga gobyerno, ginagago tayo lahat. Alam mo Arnold, talagang gano'n na rin ang ramdam na natin eh. Di uubusin ang pera ng gobyerno natin na inutang sa IMF, sa bakuna, maubos na yung inutang natin, bullshit, may gamot naman si Dr. Pabuna na FAI, antiviral, kaya patayin yung COVID-19, kaya patayin COVID-19 na yan. Now is nasa Indonesia, gano'n na nga eh. From Paulo Antonio Pineda, Sir Toti, sana naman itong Meralco dapat talagang bawiin dahil ibinalik pala for free. O nga, binalik ka for free, binili ng taxpayers' money during Marcos time dahil may ruling noong 2008 na ang government-owned ang Meralco. Yun na nga eh. So, sa mga nakikita natin, dito sa mga ating mga nababasa, lumalabas na talagang naisahan tayo mamaya itong mga nakaupo ngayon. Kaya nga dapat nga talaga, ituloy natin ang pagsisigaw, ituloy pa natin sa ating gabi na social media, huwag lang tayo nagmumura. Nang malaman nila na gising tayo at alam natin ang kanilang kagulangan, hindi tayo tatanga-tanga, hindi tayo niniwala sa kanila. So dito na muna tayo magtatapos. Abangan niyo po sa sunod na programa, ang Sulong Pilipinas, at sa inyo ng Katipunan Channel, ni RJ Villara. Ito po yung lingkod, Toti Casiño, para sa programa Toti Speaks. Maraming salamat.